tanawa og lantawa ni akong video guys. Oh, liba ginako ning idol buhok, idol boy buhok guys. Oh, tanawa yo guys. Pinaagi sa buhok, ibuhat niya buaya guys. Tanawan niyo yang art. Nang bigla akong naisip, paano kaya kung gumawa ako ng 3D art na buhaya dito mismo sa sahig? Total, sikat naman ngayon mga buhaya. Habang sinisimulan ko ito, napaisip ako, mukhang mapapalaban ako dito Kasi first time kong gagawa ng ganito kalaking art na medyo realistic pa. Ewan ko ba mga kabuhok? Bakit ba lagi kong pinapahirapan yung sarili ko? Alam ko naman na pagkatapos na ito, buburahin ko rin. Pero ganun talaga no? Kapag masaya ka sa ginagawa mo, kahit mahirap, alam nyo mga kabuhok, sa totoo lang, ginagawa ko rin kasi ito kasi para makapagbigay ng kakaibang content na isang bagay na kakaiba sa inyong mga mata. Kahit mabura rin, gusto ko lang mag-iwan ng ngiti at alaala sa mga makakapanood nito. Burahin ko man, pero alam mo kung ano yung mas mahirap burahin? Yung alaala na iniwan ng buhaya. Yung kasakiman, yung hanggang ngayon ramdam pa rin natin. Ginawa ko tong buhaya na to, hindi para ipakita yung ganda, kundi iparamdam sa inyo na tulad ng buhok na gamit ko, magkwento tungkol sa nangyayari sa bansa natin. Gusto kong ipakita na ang tunay na buhaya ay hindi laging nasa ilog. Minsan, tao rin. Habang unti-unti ko nabubuo ang mukha ng buhaya sa sahig, napaisip ako, kawawa rin pala talaga ang totoong buhaya, no? Wala kasi silang kamalay-malay sa mga ginagawa ng tao. Sila, nanguhuli para mabuhay, hindi para manlamang. Kaya kapag tinignan mo ang obrang to, sana maalala mo, hindi lahat ng mukhang buhaya ay dapat katakutan. Minsan, sila pa yung nagpapaalala na hindi lahat ng mabangis ay masama at hindi lahat ng maamo ay mabait. Minsan, sila pa yung maraming itinatago. Saludo jud ako kanay mga idol boy buhok. Grabe ka, talentado ka. Padayon ginaimuhang kuan idol. Oh, paka na to pinaagi sa buhok, ibuhat yag kuan, di art niya guys, buhat yag buaya. Oh, tanawan nyo guys, tanawan niyo si idol boy buhok. Oh, palihog ko nyo guys nga suportahan to ni kay grabe ka, talentado nga Pinoy. Pinaagi sa buhok, barbero ni siya guys, barbero niya. Umanyag barber guys, umanyag alot no pinuhon niya. Ato nang siya suportahan guys ni si idol boy buhok. Daghang salamat ni mga idol boy buhok sa imong talentadong Pinoy. Saludo ako kanimo idol boy buhok. Padayon lang gina. God bless.